Grabe no, di man lang tayo nakapasok sa top 5 ng Miss Universe. Pero feeling ko deserve natin eh. Hindi, alam mo Robin Shena, nadaya tayo. Dapat pasok tayo dyan. La. Nalito na ko. La, Jessa, paano mo naman nasabi yun? Nararamdaman ko may mali sa result. Tsaka feeling ko hindi magaling sa math yung nag-compute ng score. Tsaka tingnan mo, nawawala yung ilaw pag yung Philippines yung maglalakad. Tapos, ang haba ng exposure nung isa. Paano di tayo papasok? Naglalag siya, Jessa, tama na. Kaya mahaba yung exposure ng iba kasi lag yung cellphone mo. Ayun nagahang. Bakit ba kasi ganyan yung cellphone mo? Basta, feeling ko may something fishy. Malansa lahat na. Kaya hindi tayo nakalusot sa top 5. Ay naku, Jessa, tama na yan. Kung may fishy at malansa man dito, ikaw yun. Maligo ka na. Simula kahapon, wala ka pang ligo. Ito naman. Oo nga, Jessa, mahawa ka naman sa katawan mo. Ayan, ang daming manghuhula kahapon yung nagsulputan. Oo. Na ito mananalo, ito hindi, ang daming mga ganon. Isa Kaya na dyan si nga. Jenny Rose Lingat. Biglang mga naging pageantry experts. Yan. Ayan. Uy, pero Kabisyo, kalmahan nyo lang yan. Awa. Kasi pwede naman talagang bumawi next year. Bawi na lang next year, Oo, no? with Robin Shena. Yan. Sana tumangkad, di ba? Sana. Siya, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na Kabisyo nating hindi pa nakaka-move on sa Miss You, Uy! i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Akala ko magkakamali. Same socials, mga broski at Konyo Bicolano. Siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape. Tara Kape! Love Radio.